Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang Spearhead Balita sa hapon, ang news program ng Spearhead Radio 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army. Araw ng Lunes, May 17, 2021. Ako yung tagapagbalita, Rona, Saen. At ngayon sa ulo ng ating mga balita. AFP Chief of Staff General Cirilito pinarangalan bilang magiting na NegOrense. Shrine ng Negrense Medal of Valor Awardee, binuksan sa Castellana, Negros Occidental. Militar at CPP-NPA nagkasagupa sa Southern Iloilo. Pondo para sa mga insurgency-cleared barangay, suportado ng dalawang alkalde sa Negros Occidental. Mga rebelde pumatay ng mga inosenteng sibilyan sa Negros Oriental. At Western Visayas nakatala ng 303 na karagdagang kaso ng COVID-19 kahapon. Bago ang detalye ng ating mga balita, una tayo sa ating weather update. Ang easterlies ay umaapekto sa bansa. Ang Western Visayas ay may maulap na kalangitan at may paminsan-minsan na pag-ulan. May mahina hanggang katamtamang hangin mula east at may mahina hanggang katamtamang pag-alon sa karagatan. Ang temperatura sa Iloilo ay nasa 27 to 33 degrees Celsius. At ngayon sa detalye na ng ating mga balita. Pinarangalan ng Provincial Government ng Negros Occidental si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Cirilito bilang magiting at kauna-unahang NegOrense na naging pinuno ng AFP noong Mayo 14 taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Negros Occidental Governor Ruel ang seremonya na ginanap sa Convention Center Plenary Hall sa Dumaguete City. Bago ang seremonya, si General Sobejana ay binigyan ng military honors sa forecourt ng Provincial Capitol Building na pinangunahan ni Colonel Leonardo Peña, Commander ng 302nd Infantry Brigade. Sa kaniyang mensahe, pinasalamatan ng AFP Chief of Staff ang lahat na nagrense sa mainit na pagsalubong at sa karangalan na ginawad sa kanya. Inikayat ng general ang kaniyang mga kapwa NegOrense at ang civil society na makiisa sa mga pagsisikap ng pamahalaan na matuldukan ang armadong hidwaan lalo na ang communist terrorism at tumulong sa pagkamit ng kapayapaan at kaunlaran sa bansa. Si General Sobejana ipinanganak sa Zamboanguita, Negros Occidental. Siya ay binigyan ng pinakamataas na pagkilala ng nabanggit na munisipalidad dahil sa pagdala ng karangalan sa kanyang bayan noong August 2020. Siya ay itinuturing na isa sa pinakamagiting na buhay na bayani ng bansa matapos ginawaran ng Medal of Valor, ang pinakamataas na military award for courage sa Pilipinas. Sa karagdagang balita, pinangunahan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Cirilito ang pagbubukas ng Medal of Valor Shrine bilang pagkilala kay First Lieutenant Lulinato G. Tuong sa Barangay Kabakungan sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental noong Mayo 13 taong kasalukuyan. Ang aktibidad ay dinaluhan din ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, La Castellana Mayor Romila Nicor Mangilimutan at Reverend Father Ludovico Tuong. Si First Lieutenant Tuong ay mula sa Barangay Kabakungan. Siya ay opisyal ng Philippine Marine Corps. Siya ay ginawaran ng posthumous Medal of Valor dahil sa pagsakripisyo ng kanyang buhay sa pakikipaglaban sa mga rebeldeng MILF sa Maguindanao noong Abril 30 taong 2000. Sa kanyang mensahe, sinabi ni General Sobejana na isang malaking karangalan na makasama ang mamamayan ng La Castellana sa pagbubukas ng dambana na makapagpaalala ng kagitingan ni late Lieutenant Tuong. Sa
Sa kanyang panig, positibo si Governor Lacson na hindi malilimutan ng mga Negrense ang kagitingan ni Lieutenant Tuong na magsisilbi sa kanilang inspirasyon. Sa iba pang balita, nakasagupa ng tropa ng 61st Infantry Battalion ng 3rd Infantry Division ang humigit kumulang 30 miyembro ng Southern Front ng CPP-NPA sa Barangay Alimudias, Bayan ng Miagao, Iloilo noong Sabado ng umaga, Mayo 15 taong kasalukuyan. Nagsasagawa ng combat operations ang tropa ng 61st IB nang makasagupa ang mga kasapi ng Suyak SDG Platoon, Southern Front Komiteng Rehiyon Panay sa pamumuno ni Joven Siralvo alias Lex. Tumagal ng halos 30 minuto ang palitan ng putok. Isang sundalo ang nagtamo ng mga sugat matapos sumabog ang anti-personnel mine na nilagay ng mga NPA sa kanilang temporaryong kuta. Siya ay dinala sa isang medical facility sa Iloilo at ngayon ay nasa estable ng kalagayan. Ang sagupaan ay resulta rin ng pagbibigay ng mga residente ng impormasyon sa Militar tungkol sa mga kahinahinala at armadong individual sa lugar. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Colonel Joel Benedict Batara, commanding officer ng 61st IB, wala ng lugar na matataguan ng mga komunistang grupo dahil nandyan ang mamamayan na handang tumulong upang wakasan ang kanilang karahasan. Inikayat niyang mamamayan sa isla ng Panay na huwag hayaan ng mga NPA na maghasik ng karahasan sa kanilang komunidad. Oras sa Spearhead Radio, alas 5:08 ng hapon. Ang detalye ng iba pa nating mga balita abangan sa pagbabalik ng Spearhead Balita sa hapon. Our country has encountered several incidents. We have learned from our past. We cannot prevent the disasters from happening, but we can mitigate their effects on our people. The government has a well-defined and in-place response system. During disaster response, the DND plays a big role through the Secretary of National Defense, the Armed Forces of the Philippines, and the Office of Civil Defense. You can see here the Operation Center. It is a platform for coordination among different agencies involved in disaster response, and this was equipped in the year 2017, and we are building more of this kind of facilities. The DND has two bureaus that it can rely on for disaster response. First is the Armed Forces of the Philippines. The Armed Forces of the Philippines is always at the forefront of disaster management. Whenever there's a disaster, they are the ones that are already prepared even before an event happens. The OCD, meanwhile, has the overall implementing arm and coordinator of the National Disaster Risk Reduction and Management Council. The work of the NDRRMC is actually 24 hours a day monitoring what disasters will strike in the part of the country. The role of the Armed Forces of the Philippines during disasters is to assist the National Disaster Risk Reduction Management Council. It is deployed anywhere in the Philippines to provide technical level search and rescue and retrieval operations. We train for water search and rescue, collapsed structure search and rescue, high angle search and rescue, emergency medical services, and hazardous materials. Our servicing capability to our people has improved as well, in the sense that we have seen the steady reduction of casualties. We learn to be more proactive, we prepare earlier, we prepare our people earlier. They have been improving in all these years. The professionalism, the character of our workforce, the civil defense staff cannot be oversimplified. Oras sa Spearhead Radio, alas 5:10 ng hapon. At ngayon sa detalye ng iba pa nating mga balita.
Suportado ng dalawang alkalde mula sa norte na bahagi ng Negros Occidental ang pagbibigay ng pondo para sa mga insurgency-cleared barangays sa gitna ng panawagan ng ilang mga mambabatas na tanggalan ng pondo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA. Ayon kay San Carlos City Mayor Renato Gustilo, ang mungkahi ng mga senador ay katumbas ng pagsayang o pagtapon ng lahat na pagsisikap para sa payapang pakikipaglaban sa insurhensiya na ngayon ay mayroon ng magandang resulta. Mariin din niyang tinututulan ang mungkahing tanggalan ng pondo ang Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program sa ilalim ng NTF-ELCA. Pag-alaman, 5 barangay sa lungsod ng San Carlos ang dineklarang insurgency-cleared na kinabibilangan ng Bulwangan, Codcod, Guadalupe, Nataban at Quezon. Sa kanyang panig, inihayag ni Escalante City Mayor Melicio Yap Jr. ang pagtanggal ng pondo ng NTF-ELCA ay makakapagpatigil hindi lamang sa mga tagumpay ng proactive programs kundi maging sa mga pagsisikap ng pamahalaan na naglalayong tuldukan ang komunismo at insurhensiya. Umapila siya sa mga mambabatas na bigyan pansin ang mga rason at i-terminate ang mga plano na tanggalan ng pondo ang NTF-ELCA. Sa halip, ayon sa alkalde, ay dapat palakasin ang mga hakbang tungo sa bansang malaya sa insurhensiya at karahasan. 14 sa kabuuang 26 na mga insurgency-cleared barangays sa Negros Occidental ay mula sa lungsod ng Escalante. Ito ay ang mga barangay ng Alimango, Binagyuhan, Buena Vista, Dianay, Hapitan, Langob, Libertad, Mabini, Malasibog, Paitan, Pinapugasan, Rizal, Udtungan at Washington. Sa karagdagang balita, 4 na mga sibilyan ang pinatay ng teroristang NPA sa Sitio Agit, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental noong Biyernes, ika-14 ng Mayo taong kasalukuyan. Ang mga biktima ay kinilalang sina Ronelo Quirante, 56 na taong gulang, Roger Fat, 46 na taong gulang at ang mag-asawang Rodrigo Lubay, 46 years old at Cirilito Lubay, 44. Ayon sa mga residente sa nasabing lugar, sila ang mga taong pinaghihinalaan ng mga NPA na nagbibigay impormasyon sa mga sundalo sa mga gawain ng kanilang grupo. Pagkatapos patayin ang nasabing 4 na sibilyan ay pinalayas ang iba pang hinihinalang impormante ng sundalo sa naturang lugar. Kagustuhang mahaganti ang sanhi ng nasabing karamal-dumal na pagpatay sa mga biktima. Matatandaan noong ika-23 ng Marso taong kasalukuyan, ang mga biktima ang pangunahing sospek ng teroristang NPA na nagbigay ng impormasyon sa kasundaluhan na nagresulta sa pagkamatay ng mga teroristang NPA sa Sitio Agit. Ayon kay Lieutenant Colonel Melvin Flores, commanding officer ng 62IB, lubos siyang nakikisimpatiya sa pagdadalamhati ng mga pamilya at anak ng 4 na inosenteng sibilyan na pinatay sa kanilang tahanan. Aniya ang ganitong karahasan ay hindi nararapat at hindi naaayon sa ating batas at umaasa siya na mabigyan ng katarungan ang mga buhay na nasayang, mga magulang na tinanggalan ng karapatan na mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak at mga taong nasira ang kinabukasan. At ngayon sa ating COVID-19 update sa Western Visayas. Nakatala ng 303 na bagong kaso ng COVID-19 ang Western Visayas kahapon Mayo 15 taong kasalukuyan. Mayo 16 taong kasalukuyan. Batay sa data ng DOH Western Visayas, 73 sa bagong kaso ay mula sa lalawigan ng Iloilo, 15 sa lungsod ng Iloilo, 53 sa Bacolod City, 32 sa Capiz, 33 sa Negros Occidental, 24 sa Guimaras, 23 sa Aklan at 10 sa Antique. Sa bagong kaso, 286 ang local cases, 16 ang locally stranded individual at 1 ang authorized person outside residence. Sa ngayon, umabot na sa 40,823 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa rehiyon. 5,620 ang aktibong kaso, 34,198 ang recoveries at 995 ang mga namatay. Oras sa Spearhead Radio, alas 5:15 ng hapon. Ating balikan ang ulo ng ating mga balita.
AFP Chief of Staff General Cirilito Sobejana pinarangalan bilang magiting na NegOrense. Shrine ng Negrense Medal of Valor Awardee binuksan sa Castellana, Negros Occidental. Militar at CPP-NPA nagkasagupa sa Southern Iloilo. Pondo para sa mga insurgency-cleared barangays, suportado ng dalawang alkalde sa Negros Occidental. Mga rebelde pumatay ng mga inosenteng sibilyan sa Negros Oriental. At Western Visayas Nakatala ng 303 na karagdagang kaso ng COVID-19 kahapon. Bago tayo tuluyang magpaalam sa ating Spearhead Balita sa hapon, mapapanood din tayo live sa Iloilo Newsline Facebook page at Iloilo Newsline YouTube channel. Thank you so much kay Nong Johnny Diaz. Shout out muna sa mga sumubaybay sa ating Spearhead Balita sa hapon. Good afternoon kay John Ray de los Santos. Good afternoon, tita. Thank you so much, John Ray. Hi, Ma'am Rona. Kamusta? From June Amante. Thank you so much. Good morning, ma'am. Watching from Rome. Happy birthday kay Von from Olympia, Cabagua, Narvar. Happy birthday kay Spearhead Trooper Von David Perez, Cabagua. From Masaito, Cavite, Baby Rosal. Thank you so much. Good PM, ma'am. Watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, G. De La Cruz Zonio. Thank you so much kay G. De La Cruz Zonio. Oras sa Spearhead Radio, alas 5:18 ng hapon. Yan ang kabuuan ng ating pagbabalita sa araw na ito. Ang iba pang mga balita abangan sa mga susunod na edisyon ng Spearhead Balita sa hapon. Dito lamang sa Spearhead Radio. Muli ako inyong tagapagbalita, Rona, Saen. Magandang hapon. Spearhead Radio. Mga balitang makatotohanan. Mga impormasyong walang halong